Hi guys! Welcome back to Aring Teens channel again. So ngayon guys, ang gagawin ko ngayon ay mag-a-unbox ng hair color. Dahil mag-hair color po tayo ngayon. Do it yourself. So ito guys, ito yung i-unbox natin. We will see what is inside of this L'Oreal Paris. So, tingnan natin guys. Ito is 6.30 and the color is golden dark blonde. Blonde ba to? Yeah. Golden dark blonde. So, ito guys. So, unbox natin. Ayan natin kung ano yung nasa laman sa loob. Ayan. So, ito yung golden dark blonde. Ito guys. Ayan. And then, ito yata yung panghalo for, di ba? Yung cream. Ito yung hair color. At ito yung cream. So, we're gonna mix it together later. And, mayroon din po siyang, shampoo. And, ayan, meron din po siyang suklay. Mamaya. Ilalagay natin dito mamaya to Dito, pagka-open, ilalagay. Then, ganun. And then, meron siyang conditioner. And, eto, baka may pera dito. Tingnan natin, guys. Baka may libreng pera dito no? Giveaway. Na. Ay! May $1. No. So, eto yung gloves. Yan. So, guys, let's go. Samahan nyo ako at kung anong kalalabasan ng aking hair color. Kasi eto, ayoko na to yung highlights ko. So, eto, magkukulay na naman si Aling Teens. So, okay guys, let's go. Okay guys, first of all, so open this, of course open, and then we will put the hair color. So ito guys, kailangan ipasok nyo to, itong may may maliit na dyan, ipasok nyo to open up this. Yan, okay? Yan. Okay, sa mga hindi nakakaalam, sa ganyan. Ang use po nung dito sa takip, yung use niya na parang may nakausli, so yun yung pang-open dito. Okay? So now, we will mix. So, mix it well.
moments later, eto na guys, and nangyayari sa aking pagkulay. Ayan. So, naging brown siya. Hindi naman siya naging golden blonde. Because meron akong dating kulay. So, ito yung kinalabasan ng pagkulay ko. Actually, gusto kong alisin tong highlights. Pero, ayan, nandun pa rin. Pero hindi na siya kasing, yung very light, golden, para siyang, golden brown. Pero ngayon, parang okay na siya. Hindi na siya So, eto guys. So, okay na. So, guys, sa mga hindi pa po nakasubscribe kay Aritins, please subscribe, like, and share, and click the notification bell for my next video updates. Okay, bye-bye! Hanggang sa muli!